Okay, good morning mga kalaladoms. So, dito naman tayo sa Laladoms Farm. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang fermented fruit juice. Tapos, dahil marami tayong harvest na saging ngayon, FPJ natin ay gawa sa saging. Bakit saging? Kasi yung saging natin, high in potassium yun. Tapos, dahil siya yung pinakamarami nating bunga dito para hindi masayang, yun na lang yung gagawin natin. Tapos, after nun, pwede rin natin siyang i-convert sa suka. So after ng harvest ng FPJ, yun naman next nun yung pinag-extractan, yung pinaka-solids niya. So papakita ko rin sa inyo yun, share ko rin sa inyo paano ginagawa yung suka. Kompleto na natin yung magiging fertilizer natin, yung NPK, yung nitrogen, yung FAA, yung potassium, ito nga yung gagawin nating FJ, tapos yung calcium, yung eggshell. So samahan niyo ako.
So, ito na yung ating nagawang apple cider at saka yung ating fermented fruit juice. So, halos limang bottle lang yung na-extract nating fermented fruit juice. So, yan pwede nating stock ng 1 year or more as long na hindi na expose sa sunlight. Yung ating banana cider, kailangan yan 3 to 6 months. Depende sa asim na gusto nyo. Kung ako sa inyo, kailangan nyo tikman every 1 month para makuha nyo yung gusto nyong lasa. After 6 days, so ganyan na yung nagpe-ferment na yung ating suka. Umangat na yung saging. Pero after a week niyan, bababa tong sediment na yun, pupunta yun dito. Parang ito medyo matagal na ito eh. 3 to 5 months na to. Pero nasa baba na yung sediment niya. Ito yung ating fermented fruit juice, hindi pa natin nagagamit. So, ayan, dapat every week i-mix natin tong ferment nating vinegar. Kailangan may baba natin ito ulit kasi umaangat dahil gawa ng bubbles, dahil nagpa-ferment siya, umaangat yung ating solids nung saging. Tandaan, every week haluin natin, tapos every month titikman nyo din yun kung sapat na ba yung asim. So usually sa akin inaabot ng 6 months para masabi kong enough na yung asim para sa suka.